mode. I-video record po natin itong portion na ito para ho dun sa mga participants na at some point gusto ho ninyong reviewin yung pinag-usapan natin dito. Kung kayo po ay graduate ng Selling 101, meron po kayong access sa ating mga recordings. So ladies and gentlemen, bakit importanteng alam natin ang ibig sabihin ng mga terms? In selling, it is important that we know exactly what we are doing. Okay? So, ang pakinabang natin sa workshop na ito, we will now understand exactly what are we doing, what are we saying, and what is the goal. Bakit natin ito ginagawa? Bakit natin ito sinasabi? Okay? So, ladies and gentlemen, ito po yung unang dalawang terms. Marketing at saka selling. Okay? So, yung dalawang terms po na yan, magkaiba. At importante na alam natin, when are we marketing? When are we selling? Okay? So, ladies and gentlemen, pakinggan po ninyong mabuti. Pagkatapos, hihingi po ako ng mga feedback sa mga neophytes, yung mga neophytes sa sales, yung mga ngayon palang papasok sa sales. Anong kabuluhan sa inyo nang naintindihan ninyo ang difference between marketing and selling? Okay. Simple definitions. Ang mga workshops ko po, ang number one goal ko is to simplify. Wala po kayong makikita sa workshop natin ng mga komplikadong terms at saka komplikadong processes. Nung nag-uusap po kami sino ba yung kausap po kanina? Si Sir Binoy ba? Sabi natin, pag komplikado, sumasablay. So you fail when you complicate things in sales. Ano ibig sabihin ng marketing at saka kailan tayo nagma-marketing? Versus, anong ibig sabihin ng selling at kailan tayo nagsisell? Ang marketing is a support activity. Okay, kumbaga sa armed forces, siya ang air force, si selling ang infantry. Okay, si infantry ang lumulusob. Si marketing ang air cover. Okay? So exactly ano ba talaga ibig sabihin ng marketing? Now, marketing is nagsasagawa ka ng activities o nagdi-develop ka at gumagamit ka ng mga materials. Para saan? Para maging aware at saka para maging interesado ang market mo sa produkto mo. At ginagamit mo ang mga marketing tools mo at activities para maka-generate ka ng leads. Ang leads nakakaamoy ka ng possible prospects. O humihila ka, nagdo-draw ka, nag-a-attract ka ng mga possible prospects. Yun ang ibig sabihin natin ng generating leads. So, ang marketing, hindi ka nagbibenta. Nagma-marketing ka kapag ikaw ay gumagawa ng activities para ma-attract mo, para magkaroon ng interest ang mga possible buyers mo o possible prospects mo sa iyong produkto. So halimbawa, nag-post ka sa Facebook ng picture ng iyong produkto. Kaya ikaw ay nag-post sa Facebook ng iyong binibentang bahay. Marketing yon, hindi ka pa selling. Okay? So importante na alam mo eksakto anong ginagawa mo. Pwede mong sabihin na itong week na to, I will focus on marketing. Ibig sabihin, nakikreate ka ng awareness at saka interest sa produkto mo sa iyong market. Now, dahil sa marketing, nakakapag-generate ka ng leads, you get to talk to prospects. Selling na yon. Pag kinausap mo na mismo yung mga prospects na na-generate ng marketing activities, now you enter into a process called selling. So, ang selling is a process. Proseso, meron siyang step 1, meron siyang step 2, meron siyang step 3. And in this workshop, ang focus natin yung process. Kasi yung process pwedeng ituro, sundin mo step by step, pwede mong i-share sa mga teammates mo sa sales. Okay? Kasi ano siya, it is a sequence of steps na kapag sinunod mo, pinatataas mo ang possibility na makakabenta ka. Okay? So, the first thing we need to understand about sales, it's a process. At isa sa mga bagay na sasabihin natin dito sa workshop natin, learn the process and learn to trust the process. Sundin mo yung proseso kasi pag walang proseso, ang hirap dalhin yung prospect mo doon sa decision na bibili siya sa'yo. Yung process na yan, tinutulungan niya ng skills mo at ng mindset mo. Now, anong klaseng process ang selling? Pakinggan yung mabuti Hindi siya convincing. Ito, uulit-ulitin ko.
Selling is not a process of convincing. Kasi pag pinipilit mong i-convince ang prospect mo, magre-resist siya. Isa sa mga bagay na natuklasan natin sa sales, the more you try to convince, the more your prospect shies away from you or distances from you. Ayaw kasi ng taong kinukumbinsi siya ng iba. Pero gusto niya, siya ang kumumbinse sa sarili niya. Okay? So, mahalagang sabihin ko na nadinig ninyo in this workshop, you heard it in this workshop, that selling is not all about convincing. So, if it is not about convincing, what is selling all about? Eto. Dito pumapasok ang salesman, ang sales professional. We guide and we help. Okay? Gina-guide natin si prospect. Saan natin siya gina-guide? Gina-guide natin siya para makagawa siya ng decision to buy. Now, buying is a decision. Okay? Now, kaya lang, kailangan decision to buy from you. Importante yun, ha? Selling is a process where we guide and help a prospect make a decision to buy from us, not from others. At nangyari kasi sa akin sa insurance ito eh. Kinukwento ng isang financial advisor. Sabi niya tuwan-tuwa daw siya kasi ini-educate niya yung kanyang mga prospects. Okay, saka i-educate niya, nakumbinsa yung mga prospects. Sabi niya, kailangan ko ng insurance. Kaya lang hindi sa kanya bumili. Pero nagpasalamat sa kanya, uy, thank you for telling me the value of having an insurance. And kaya bumili ako doon sa kaibigan ko. Okay? So, mali ang proseso. So, the selling process should lead the buyer into making a decision to buy from us. Okay? So, ladies and gentlemen, yan ang ating introduction. Understanding what marketing means and understanding what selling means. Magkaiba siya. Sometimes you need to do marketing first para maka-generate ka ng lead at para pag ready na makipag-usap sa iyo yung prospect mo na nakuha mo through marketing, selling na yon. If you are already helping that prospect make a decision to buy from you. Uulitin ko, hindi siya convincing. It's guiding and helping. Now, hindi lang selling ang paraan para magbenta. So pakitingnan ho ninyong mabuti kasi baka ho yung business model ninyo hindi selling ang way of getting prospects to buy. Meron pang dalawa. Una, merchandising. Yung merchandising, kukuha ka ng pwesto. Okay? O kaya shelves sa supermarket. Ilalagay mo yung product mo doon sa pwesto mo o kaya doon sa shelf sa market. Hahayaan mo lang yung mga buyers na lumapit, tignan yung merchandise mo at bahala na silang bumili. Na bakit importanteng maintindihan natin kung ano merchandising? Kasi sa merchandising, huwag mo nang kumbinsihin, huwag mo nang bentahan yung taong gustong bumili. Kasi sa merchandising, lalapit sila sa produkto, gusto nilang tingnan yung produkto and they will make their own decision. Okay? Na kuminsan, nakakasagabal pa yung kakausapin mo sila. Nangyayari yan halimbawa doon sa nung araw meron mga record stores yung binibilan mo ng DVD at saka CD. So lalapit ka ron, magtitingin ka, tinitingnan mo yung paborito mong singers, yung CD nila. Lalapitan ka ng sales lady. Ako pag nalapitan ako ng sales lady, umaalis ako kasi I want to be left alone. I just want to look at the merchandise. Okay? So yun ang essence ng merchandising. Kailangan maganda pwesto mo, alam ng mga buyers kung saan pupuntahan yung pwesto mo, alam nila na yung produktong yon, dati na nilang gusto yon, kailangan lang alam nila kung saan pupuntahan, o kaya yung mga dumadaan nakikita, naaamoy yung produkto mo, ang bango-bango, bibili sila. Ang tawag doon, merchandising. I-display mo lang. People will buy on the basis of the display. Okay? Now, may pangalawa pa, peddling. Yung peddling parang merchandising din siya. Kaya lang sa peddling, wala kang pwesto. Sa merchandising, yung buyer ang lalapit sa'yo. Sa peddling, ikaw ang lalapit sa buyer. At ang gagawin mo lang, ipakita mo lang yung paninda mo. Okay? So, sinong gumagamit ng peddling method?
yung mga nasa food business, nung araw, inilalako yung puto, kutsinta, bibingka, kuminsan jewelry. Okay? So, ang method nila, peddling. Oh guys, magandang hapon sa inyong lahat. Ito yung paninda ko ngayon, tingnan ninyo. Pag may nagustuhan kayo, bili lang kayo. Peddling ang tawag doon. Okay? Now, ang pag-uusapan natin ngayong hapon, hindi ho merchandising, hindi peddling. Pag-uusapan ho natin yung isang method na ang tawag ko, pag tinuturo ko po ito sa ibang bansa o sa corporate world, ang tawag namin dito solution selling. Ito yung sistema ng pagbebenta sa prospect mo na ang gusto mong mangyari, maintindihan niya na yung product mo is what he is looking for. Your product is the solution to his or her problem. Yung kulang sa buhay nila. Okay? Pwedeng pagkain siya, pwedeng business opportunity siya, pwedeng consumer product, wellness product, financial product. Ito yung mga produkto na hindi basta-basta bibili ng tao dahil nakita lang. Okay? Sa merchandising at saka sa peddling, ang theory mo, makita lang ng tao itong paninda ko, bibili na sila. Sa solution selling o yung classic selling natin, hindi bibili ang tao dahil nakita lang ang produkto mo. Bibili sila dahil tinulungan mo silang maintindihan na yung produkto mo ang solution sa hinahanap nila. Dito tayo papasok ngayon. Okay? Solution selling ang tawag natin. Pero for this particular workshop, tatawagin natin siyang classic selling. Classic selling. Hindi ko ito inimbento, nirefine ko siya. Pero hindi ho akong umimbento nito. This is a time-tested way of selling. The masters in selling have been using this for many, many, many years. Ang ginawa ko, pinasimple ko para mas madaling ituro. Now, pag-aralan naman natin ngayon yung mga terms na ginagamit natin sa pagbebenta. Ito ang madidinig yung madalas sa akin, yung term na sales closing. Pagsasara ng bentahan. Okay? So gagamitin ko ito. Ito yung term na gustong-gusto ng lahat ng salesperson. Sasabihin natin, kailangan makaklose ako ng sales ngayon. Ang ibig sabihin yan, nakakuha tayo ng clear and firm agreement galing sa prospect natin. Okay? Ano yung clear and firm agreement? Nagkaroon tayo ng clear and firm agreement, malinaw at matibay na kasunduan na they will move forward with a purchase. Nabibili sila. Pag nagkaroon ng ganong agreement, ibig sabihin nun, naisara mo na ang bentahan. You close the sale. Ito goal natin as salespeople. Closing as many sales as we can within a day. Okay? So, yan ang una kong pinakita sa inyo dito sa terms related to solution selling para ma-inlove agad tayo. Okay? Ito yung habol natin. Sales closing. You live and breathe sales closing. Okay? Ano pa yung ibang terms? Etong opposite ng closing, rejection. Okay? Tingnan nyo mabuti Sa sales, lahat tayo dadanas at haharap sa rejection. Okay? Now, yung mga veterano sa sales, sinabihan na nila tayo na kung gusto mo mag-succeed sa sales, dapat ready ka na tumanggap ng rejection. We must embrace rejection, hindi tayo takot. Okay? Ang number one na kino-conquer natin sa sales, yung fear of rejection. Hindi tayo takot. Okay lang mag-no. Kaya lang, sa sales, dito sa tinuturo nating sales model, ang rejection dapat malinaw. Nadinig mo talaga. Malinaw na sinabi niya na hindi tayo pwedeng mag-move forward sa bentahang ito. Yun ang ibig sabihin ng rejection. Okay? It is very clear, there is a final no. No, we cannot proceed. Hindi natin to pwedeng ituloy. So, ang ibig sabihin nun, rejection. Now, bakit importanteng naiintindihan natin ang meaning ng rejection? Hindi siya, dapat clear siya. Hindi siya ina-assume. Kasi yung ibang tao, pag nakita nila na bad mood yung prospect, difficult yung prospect, ini-interpret nila yon na rejection. Hindi ho. Ang rejection, kailangan manggaling sa bibig ng prospect. At tuturuan ko kayo kung paano malaman kung maiko-close ba to o meron ng rejection. Okay, so yan ang second term. Ito yung pangatlong term, objection. Na bakit kailangan alam natin ang objection? Kasi yung iba, akala nila ang objection ay rejection. Hindi po.
So in sales, we will be confronted by rejection. Ano ibig sabihin ng rejection? Yung prospect mo, meron siyang concern, meron siyang agam-agam, meron siyang doubt, pero temporary. Pwede mo pa siyang i-overcome. Okay? Now, bakit kailangan alam natin at naiintindihan na ang nadidinig natin ay objection? Kasi ina-address natin ang objection. Tinutulungan natin yung prospect natin na makatalon siya to overcome that block. Okay? That block from moving forward in the sales. Okay, so ladies and gentlemen, tatlong importanteng terms. Objection, rejection, at ang in love tayo. Sales closing, sealing the deal. Okay. So, now, dana ho tayo sa lesson number 1. Okay, papasok ho ako sa lesson number 2 at mamaya pong 6:30 magkakaroon ho tayo ng 5-minute break. Lesson number 2. Kukwento ko ho muna sa inyo, isi-share ko sa inyo yung why do prospects buy? Bakit ba bumibili? Kailangan naintindihan natin ito tapos ipapamemorize ko ho ito sa inyo. I will ask you to memorize the 4 reasons that makes prospects buy. Bakit bumibili ang prospect mo sa'yo? Okay. Ito ho yung 4 na dahilan kung bakit bumibili sila. At yung 4 na dahilan na to, kailangan makuha natin tong lahat. Okay? Hindi pwedeng kulang. 4 palagi yan. Tingnan ho ninyo. Okay? And I would like you to memorize this. Kailangan we have, this is embedded in our memory. Ano yung 4 na oo na kailangan makuha ko sa prospect? At pag nakuha ko yung 4 na oo na yon, sigurado bibili sa akin. Okay? So kahit anong produkto mo, low-end, high-end, food, technology, pare-pareho po yan. Okay? Pare-pareho yan. Kailangan makuha mo itong 4 na ito. Okay. Ang una mong kailangan makuha sa kanya, yung nasa ibaba. Yes, I trust you. I will buy from you because I trust you. Okay? Yung una, kailangan matulungan mo siyang maintindihan na, oo nga, I need it. Okay? So, I will buy because I need your product. Oh, na-realize ko I need your product. Pangalawa, I need it now. So, ito importante sa sales, kasi pwedeng natulungan mo yung prospect mong ma-realize na I need that product, pero pwedeng hindi ngayon. Pwedeng hindi mo na ako mag-invest sa bahay ngayon. Pwedeng hindi mo na ako mag-invest sa insurance ngayon. Pwedeng hindi mo na ako mag-umpisa ng chicken business. Saka na lang. Pero oo, naniniwala naman ako na importante yan. Pero next time, ayaw mo nun. Kailangan sabihin ng prospect sa sarili niya na I need this and I need this now. Okay. Now, pangatlo, I can afford it. I can afford it. Now, pagtingnan niyo yung ginamit kong word, hindi cheap. Okay? Hindi siya mura. Kaya. Yun ang habol natin. Now, ladies and gentlemen, my fellow standout salespersons, sales professionals, yung salitang mura, hindi natin yung ginagamit sa sales. Okay? You do not close a sale simply by telling your prospect, mura lang ho ito. Huwag na huwag mong gagamitin yon. Ang term natin ay, you can afford it. It is affordable. Now, yung affordable kasi, relative yon. At itong natutunan natin sa sales, itong sila Sir Binoy, sigurado ko mag-a-agree sa akin. Yung mga veterano sa sales na nandito. Pag na-realize ng prospect mo na I need it and I need it now, automatic yon, they can afford it. Gagawa sila ng paraan. Okay? At yung 3 decision na yan, I need it now, and I can afford it, hindi mo makukuha kung hindi mo makukuha yung unang-unang yes. Yung nandun sa huli, yes, I trust you. Okay? So ladies and gentlemen, kung meron kayong phone camera, kunan nyo ng camera itong screen na ito, kasi ito yung kailangan nakatanim sa isip natin. And then, finally, I want you to notice one thing. Ito rin yung 4 na dahilan kung bakit, yung opposite nito, ang 4 na dahilan kung bakit hindi bibili. Kung bakit mag-fail ang sales mo. Hindi kayo magkakabentahan, magkakaroon ka ng rejection, pag ang conclusion ng prospect mo, I don't need it. O sinabi niya na, I need it but I don't need it now. Or,
Ang conclusion niya, I cannot afford it. At itong pinakamatindi, kung ang conclusion niya, I need it, I can afford it, I need it now, but I don't trust you. Fail yon. Magkaka-rejection tayo. So para maituloy yung usapan into a sales closing, kailangan makuha natin doon sa usapang yon. Whether it is a conversation of 10 minutes, 1 hour, 1 day, 1 week. Kung minsan kailangan ng 2 years bago ma-close ang sales. Pero lahat ng apat na elements na yan, kailangan makuha natin sa ating sales prospects. Pag hindi natin nakuha yan, walang benta. Pag nakuha natin yan, lalapit tayo ng lalapit sa pinakahihintay natin. Sales, closing, sealing the deal. Sarado ang bentahan. Okay. Done na po tayo sa first 2 lessons. Lesson 1 and Lesson 2. Siyempre, ang tanong ninyo sa akin ngayon, ganito. Archie, paano ko makukuha yung 4 na yes na yan? Yes, I need it. Yes, I need it now. At saka, yes, I can afford it. And yes, I trust you. Well, eto ang paraan. Kailangan may process tayo. And I will now introduce you to the classic sales process. Reviewin natin kung paano magbenta. Okay? So, may mga sales people na sila, grabing charming. Ito yung magaling bumuladas, magaling bumoka, okay? Magaling mambola. Now, ako po, hindi magaling sa bola. Halatang halata ho ako pag nagsisinungaling eh. Halata ako pag nagbobola, so hindi ko na lang yung sinubukan. Okay. Now, yung mga taong magaling mambola para magbenta, 1% of the human population lang yon. At saka ang recommendation ko po sa inyo, huwag nyo nang subukan. Kasi magkaka-reputation tayo. So, dahil hindi po ako marunong mambola, ang ginawa ko, pinag-aralan ko yung process. Lahat tayo, kayang sumunod sa process. Okay? So, at ang sino mang gumamit ng process, malaki ang chance niya na maisara niya yung bentahan. So, ang learning natin sa buhay, we learn to understand, master, and trust processes. Pag sinusundan mo yung proseso, makakarating ka dun sa goal mo. Ganon din sa sales. May proseso siya. At yung prosesong ito, naka-design para makuha natin yung 4 na yes na yon. Yes, I need it. Yes, I need it now. Yes, I can afford it. And yes, I trust you. Okay? So, ladies and gentlemen, yung mga hindi ko po kasama noong March 6 o yung hindi pa nakaka-attend ng ibang workshop ko on sales, karangalan ko pong ipakilala sa inyong gabi, ipakita ulit sa inyo yung classic sales process. 5 steps lang siya. Okay? Now, ito ho yung nangyayari dito sa sales process na ito. Ang unang tinutulungan niya tayong gawin, maintindihan kung anong laman ng isip ng ating prospect. So, kung ikaw ay salesperson, the first thing you do is to understand ano bang laman ng isip ng aking prospect. Pangalawa, yung laman ng isip niya, kailangan sabihin niya sa'yo, nandun ang galing ng salesperson. So one of the things that the method will teach us, how do you get your prospect to tell you what's on his mind? Okay, so ladies and gentlemen, ang selling, hindi siya presenting lang. Okay? Kasi kung minsan pagpasok mo sa sales, ang una mong gagawin, gagalingan mo yung paano ka mag-present. Paano ka magsalita sa harap ng prospect? Hindi muna. Ang unang skill, understanding, listening, asking questions. Kasi ang step 1 sa sales, kailangan maintindihan ko muna kung anong laman ng isip nitong taong kausap ko. Pangalawa, kailangan sabihin niya sa akin yon. Pag sinabi na niya sa'yo kung anong laman ng isip niya, malapit ka na sa benta. Yun ang sikreto ng benta. Understanding what's on the mind of the prospect. Ang pangatlo, itong sales process na ito, tinutulungan tayong gawin ng isang napakahalagang skill ng isang salesperson. Ima-match mo. Okay? Ipapares mo. Isi-sync mo. Alin? Yung hinahanap ng prospect mo na inamin niya sa'yo, at saka yung produkto, yung value ng product mo. Okay? So, what does the salesperson do? Aalamin niya kung anong hinahanap ng prospect niya.
Pag alam na niya yon, ima-match niya ngayon yung value ng dala niyang produkto doon sa hinahanap ng prospect niya. Pag na-match mo yon, halimbawa, perfect match. Ang hinahanap mo prospect ito, ang ino-offer na value ng produkto ko, exactly that. Pupunta ka dun sa huli. Ang tawag doon, seamless closing. Suwabeng pagsasara ng benta. So, yan po ang value ng model na ito. So, ito yung model. Okay? 5 steps. Step 1, preparation. Step 2, connect. Step 3, generate admission. Step 4, ima-match mo yung admission sa value. Step 5, close. Ulitin natin Sasara ko yung mata ko. Titingnan ko kung memorize ko siya. Step 1, prepare. Step 2, connect. Step 3, generate admission. Step 4, match admission with value. Step 5, closing. Masterin nyo. Make sure na nakatanim yan sa isip nyo, yung circle na yan. Now, may dahilan po kung bakit circular itong process na ito. Okay? Now, bukas ko po ikukwento sa inyo kung bakit circular ho yung process na yan. Pwede kang bumalik sa step 1. Okay? So, ladies and gentlemen, yan ang 5 steps sa ating sales, sa classic sales model. Paki-memorize, paki-master, pakikunin nyo ng picture sa mind. Okay? So, nandito ho. Pag nakasara yung mata ninyo, pwede nyo siyang i-pictures from memory. Okay? At pwede nyo i-drawing from memory. Okay? That's how I learn. Pag may nakita akong model, ima-master ko, tapos i-do-drawing ko. Pag na-drawing ko siya, mastered ko na siya. Ang i-cover natin ngayong gabi, step 2 at saka step 3. Okay? Yan ho ang i-roleplay ko sa inyo ngayon. At gusto ko na habang pinapanood ninyo, mag-enjoy ho kayo I-observe ninyo, tapos mag-enjoy po kayo. Okay. So, papasok na po ako sa lesson number 4. Okay? Connect. Yun pong umattend ng March 6 workshop, nakita na ho ninyo kung paano ko ginawa ito. Ito ho yung sales opening. Okay? Pero karamihan ho yata sa atin dito, wala doon ng March 6 workshop. Kaya uulitin ko po sandali. Okay? So, ito na ho yung step 2. I-skip ko muna yung step 1, yung preparation. Pasok muna ho ako sa step 2. Ito ho yung pagkakataon o bahagi ng sales process na pumayag na yung prospect mo na makipag-usap sa'yo. Okay? So, bakit mo siya kakausapin? Kasi yung produkto o business opportunity na ino-offer mo, hindi niya basta-basta bibilin yon na hindi mo siya nakakausap. Ito yung para sa mga products na hindi pwede ang merchandising, hindi pwede ang peddling. Kailangan ibenta. Okay? Ito yung para sa mga products, para sa mga opportunities, para sa mga services na kailangan ibenta. So, ang senaryo natin, pumayag na yung kausap ninyo, yung prospect ninyo, na bigyan ka ng oras. Humingi ka ng oras, sabi mo, can I have 20 minutes of your time? Can we talk over Zoom? O kunyari, wala ng pandemic, di pupunta ka sa opisina niya, or yayayain mo siya sa coffee shop. Regardless, kung ano man yung paraan na gusto mong gawin, kailangan mo siyang kausapin. At ang step 1, pag magkaharap na kayo, is to establish, create a very strong connection. Kailangan magkaroon kayo ng connect. Okay? So, ang gagawin ko, hindi ko na masyadong ipapaliwanag yung step, tatawag ako ng volunteer para naman para ma-roleplay ko po sa inyo. So, bigyan nyo lang po ako ng ilang sandali para ma-promote into panelists yung iba nating mga attendees. In the meantime, kung meron pong gusto mag-volunteer dyan para tulungan akong i-demonstrate itong method of connecting with your prospect. Grace, are you there? Hello, Grace. Grace Villarmia. You're back with us, Grace, right? Yes, Sarge. Okay, so Grace, naalala mo, ginawa natin ito noong March 6. Yeah. Pwede ba nating ulitin? Ikaw ulit ang prospect ko. Okay, so binigyan mo ako ng 20 minutes of your time. Pumayag ka makipag-usap over Zoom.
At ang Okay. aking, pero this time, naalala mo Grace, ang produkto ko noon was uh, health products. Ang produkto ko ngayon, financial products. Financial advisor ako ngayon, Grace. Okay lang sa'yo? Okay. Okay. Go. So, ladies and gentlemen, si Miss Grace Villarmia, pumayag siya. Grace, hindi ko maalala yung married name mo, kaya Villarmia na lang. That's okay. Okay. I'm a widow already. Okay. So I can really go back to that name. Good, because that's the only one I can remember. Okay, so Grace, ikaw ang prospect ko, pumayag ka, alam mo na financial advisor ako, sabi ko sa iyo, I help families secure their future by teaching them how to invest their money wisely and productively. Yun ang aking value statement. Nung madinig mo yung value statement ko, pumayag ka. Sabi mo, okay lang na mag-usap tayo. So, binigyan mo ako ng 20 minutes. So, eto na yung 20 minutes. So, ladies and gentlemen, uumpisahan ko na yung pakikipag-usap sa aking prospect. Ito ang step number 2, ang tawag dito, connect. So mag-observe po kayo, pakitingnan po ninyong mabuti anong sasabihin ko, ano ang gagawin ko sa pakikipag-usap ko dito kay Grace. Si Grace ang prospect, ako ang financial advisor. By the way, hindi ho ako financial advisor. I just want to show you na kahit anong product, anong business, ginagamit ko ho at pwede natin gamitin itong classic sales model na ito. Okay, so Grace, eto na, pareho na tayong nasa Zoom. Okay, so start of the sales conversation, financial advisor to prospect. Ako ang financial advisor, si Grace ang prospect. Binigyan niya ako ng 20 minutes pero hindi ko ubusin yung 20 minutes. Okay. Grace, good evening. Good evening, Archie. Thank you so much for accommodating my call today. My pleasure. So, kumusta Grace? I'm good. And what kept you busy during the pandemic? Oh, still went on with the work. I'm fortunate enough that the company allowed me to work at home. Mhm. So I guess that's just what I do. Okay, so very good. So a lot of people are just so happy to have to continue to be able to continue what they do even at home during the pandemic. That's right. So Grace, maraming salamat for giving me 20 minutes of your time tonight. My pleasure, Archie. At ang proposal ko, Grace, gamitin natin yung 20 minutes na ito. Pagkatapos natin mag-usap, what we would like to accomplish is maintindihan natin kung what really matters to you at this point and how I, as a financial advisor, could be of help to you para ma-accomplish mo o matugunan mo yung what really matters to you at this point in your life. Is that okay with you? Is that goal okay with you? Yeah, Archie. Will that be a good use of your 20 minutes? Mm-hmm. Yeah, go ahead. Okay, so Grace, ganito ang gawin natin. So, in the next 20 minutes, magtatanong muna ako sa iyo para maintindihan ko kung ano yung mga bagay na importante sa iyo at this point in your life. Pangalawa, I will show you how I have helped other people uh, meet what is important to them. And finally, tignan natin if I can help you in the same way that I have helped other people. Is that flow okay with you? Yeah, it's fine, Archie. Okay. So, ladies and gentlemen, done na ako sa Connect. Okay, Grace, maraming salamat. Thank you so much, Grace. So, done ako dun sa first part ng conversation. I have completed step number 2. I have done my connection. So, Grace, maraming salamat. Thank you for helping me illustrate that step again. My pleasure, Archie. Okay. So, tatanungin ko ngayon yung ating mga participants. So, I would like to ask for 2 volunteers bago ho tayo mag-break ng 6:30. Now, 2 volunteers please. Pakishare ninyo, ano ho yung nakita ninyong ginawa ko? Ano ho ang interesting sa inyo doon sa aking ginawa in this particular step called connect? Okay. At meron ho ba kayong hindi naintindihan at gusto ho ninyong ipaliwanag ko pa? So, dalawa na yung volunteers natin. Tatawagin ko muna si Jude, tapos tatawagin ko si Jay Grandea. Okay, Jude, ikaw. So, ano ang interesting sa'yo? Ano ang nagustuhan mo dito? Ano ang gusto mong linawin ko pa? Okay naman, Kuya Archie. Wala na akong dapat linawin. Gusto ko lang
i-share na sa nakita kong ginawa mo, you build relationship of trust with a Okay. client. So, Jude, Uh, paki-explain saan mo nakita doon sa pag-uusap na yon yung building a relationship of trust. so by asking personal questions, by asking the situations, Okay. So, anything and else? then asking her time Okay. na makinig. Okay. So Jude, mahalaga ba sa iyo yung mga observations na nakita mong yan? Of course, mahalaga. Sisi. Okay. So, how would that change the way you talk to your prospects? Ano ang pwede mong magamit agad? Ano ang palagay mo ay makakatulong sa pakikipag-usap mo? Anyways, na-experience ko na rin kasi yan. Kaya malaking tulong din. It reminds me na that is important thing sa sales na we have to connect to a person. Okay. Very good. Jude, maraming salamat ha. Very valuable yung insight mo na yan. And it's good to know na nagamit mo na yan before and it has worked for you. Thank you so much, Jude. Jay, ikaw naman. Jay Grandea. Yes po. Pakishare ano ang observation. Yes, unang-una po nakita ko na pinakita mo yung appreciation mo na binigyan ka ng time kasi hindi lahat nabibigyan ng time, especially kung yung introduction mo is may ibenta ka, usually rejection na agad. According to my experience sa mga networking, mga ganyan, usually wag na. Wala akong oras magkape, ganyan. Okay. So, nakita ko po sir na after that, you get a short background with the prospect para maintindihan mo yung status or anong kinalalagyan ng prospect mo. And then, after that, you set and let the prospect understand the goal. Very good. In that step. So, importante ba yung nakita mong yun, Jay? Yes po, yung ano po, yung getting the background po kasi you will know where to start the conversation with getting some knowledge from the background of the prospect. Okay. So very good, Jay. Maraming salamat. So ladies and gentlemen, si Jude at saka si Jay, pinakita nila sa atin yung isang winner skills. Ito yung winner skill. Ito yung game changer. Dito ka lamang kung ikaw ay salesperson. Yung skill of observation. Okay? So, kailangan magaling tayong mag-observe. Inoobserbahan mo yung prospect mo. Inoobserbahan mo yung sinasabi niya. Inoobserbahan mo yung kilos niya. Okay? Because all of those will give you a hint on what is in his mind. Now, yun ang ginawa ni Jay, yun ang ginawa ni Jude. They closely observe. Now, papaliwanag ko sa inyo ngayon kung ano yung aking ginawang method. Now, pero bago ko gawin yon, babalik muna ako sa iyo. Grace, hingi lang ako ng feedback. Hello, Grace. Back to you, please. Okay. So, Grace, tayo ang magkausap. Did I come across as friendly in that particular conversation? Yeah, definitely. Okay. Did it sound and feel scripted? Well, honestly, di naman. Okay. It was like a casual conversation that's just happening between two people who probably like us. We've not seen each other for a long time. So I guess you started how I am. You asked me how I am and Okay. what's keeping me busy. So I mean, reconnecting. I think I would say we reconnected again for a long time. So it was natural. It felt yeah, authentic. Okay. yeah, that's right. Good. Maraming salamat. Importanteng feedback yon, Grace. Now, ladies and gentlemen, bakit ko tinanong kay Grace kung wala ba siyang feeling na scripted yung aking dating sa kanya? Kasi po, meron akong sinusunod na script. Meron akong flow. Okay? Meron po akong step 1, step 2, step 3. Pero ang mahalagang feedback na nadinig natin kay Grace, hindi niya nahalata. Ang dating pa din sa kanya, meron kaming connection or reconnection. By the way, si Grace ho kasi,
Naging magka-opisina ho kami. Naku, buti ko nang masabi how many years ago. Yeah. Buti na lang, hindi ko Secret sinabi. na lang yun. And then we did not see each other for a long time. Yeah. Nakita lang ho kami recently dito sa mga webinars. Okay. Na, importante ho yun na yung feedback na yun kay Grace kasi sinasabi, in effect, sinasabi sa akin ni Grace na, Archie, kahit pala meron kang sinusundan na flow, meron kang sinusundang step 1, step 2, step 3, natural pa din ang dating. Okay? So ladies and gentlemen, you can trust the process. And I trusted the process. So let me now show you what process I followed. Ano ba yung mga ginawa ko dito sa particular step na ito? Yan. 4 na bagay ang aking ginawa. Okay? 4 na bagay. So, ang una kong ginawa, rapport. Yung sinasabi ni Grace na meron kang feeling na parang nag-reconnect. Yung parang meron ulit bond kung merong feeling na yung dating friendship nandun pa din. Ang tawag doon rapport. Ginawa ko siyang komportable. So ang step 1 ko is to build rapport. Now, pwede ho tayong kanya-kanyang paraan para makabuild ng rapport. Pero ang ginawa ko po, pinasimple ko yung paraan ko. Para hindi masyadong mahabang oras. Kasi kung minsan, ang sabi sa akin ng ibang mga estudyante ko, naubos yung oras nila sa kara-rapport. Hindi ho pwede. Okay? O yung iba, puro rapport, hindi ako nakarating sa closing. Well, okay lang yon, naging magkaibigan kayo, pero salesman ka eh. Kailangan makabenta ka. So, yung rapport ang first step mo. Paano ko ginawa? Pakinggan ho niyo mabuti ah. Ang unang words na lumabas sa akin, Hi Grace, good evening Grace. Okay, so binati ko siya at binanggit ko agad yung pangalan niya. Now, napaka-importante ho nun. Bumati ka ng may pangalan. Napupunan ninyo, may mga nag-hi sa inyo sa private message sa Facebook. Hi. Hindi man lang sinabi pangalan mo, hindi man lang sinabi na, Hi Sir Archie, Hi Sir Jude, Hi Ma'am Arlene, hindi man lang sinabi pangalan mo. Pag hinay ka ng ganon, i-block mo na. Lang kwentang kausap yon. Bibentahan ka lang nun. Okay? Now, so in sales and in human relationships, sabi nga, ang pinakamasarap na sound sa tenga ng isang tao ay ang kanyang pangalan. So, nung banggitin ko yung pangalan ni Grace, doon na nag-umpisa yung rapport. Okay. So, binati ko siya, sinabi ko ang pangalan niya, pagkatapos kinamusta ko siya. Na, pakinggan ho ninyo yung teknik ko ah. Sa tuwing may sasabihin ako, hinihintay kong sumagot si Grace. Hindi ako nagmamadali. So, ano ang technique? Pag meron kang sinabi, always wait for your prospect to respond. So, sabi ko kay Grace, Grace, hi Grace, good evening. Hinintay ko muna niya sabihin sa akin na, Hi Archie. Tapos sinabi ko sa kanya, kumusta ka Grace? Hinintay ko muna sagutin niya yon. Na bakit importante yan? Hindi ba sa marami nakakamusta sa inyo? Pero hindi naman pala siya talaga interesadong mga musta. To build rapport, genuinely make your prospect feel na kinakamusta mo siya talaga. Okay? So, sandali lang yon. Wala pang 30 seconds yung part na yon. Meron na agad kaming rapport. Ano yung ginawa ko? Bumati ako. Sinabi ko yung pangalan niya in a very nice way. Kinamusta ko siya. Okay? Pinakinggan ko ang sagot niya. Now, pagkatapos nun, sabi ko sa kanya, Grace, maraming salamat for giving me 20 minutes of your time. Sikreto yan. Secret. Okay? Palagi niyong paalala sa prospect ninyo na binigyan niya kayo ng 20 minutes o 1 hour or 30 minutes of his or her time. Ang tawag doon, recall. Help them recall. Make sure they remember that they gave you time. Para hindi sila nagmamadali. Para malinaw sa kanila na may permission ka na gamitin yung oras nila. Na pagkatapos nun, may sinabi ako kay Grace, sabi ko, Grace, ito yung purpose ng ating usapan. Ang gawin natin, after 20 minutes, dapat ma-accomplish natin itong goal na ito. At pagkatapos, sinabi ko kay Grace kung ano yung parts ng conversation namin in the next 20 minutes. Ang tawag doon, framing. Okay? Uulitin ko ang tawag doon sa technique na yon. Framing. Anong ibig sabihin ng framing?
sabihin mo sa prospect mo kung paano tatakbo ang usapan. Yun ang framing. Okay? Now, meron hong kasabihan sa business, lalo na sa international business, kung sino ang nag-frame ng conversation, siya ang may control. Okay? Eh di, i-frame mo na agad sa umpisa pa lang. Paano ko ginawa? Sabi ko kay Grace ganito. Grace, in the next 20 minutes, ganito gagawin natin. Sa first part, magtatanong muna ako sa iyo kung ano ang importante sa iyo at this point in your life. Sa second part, ikukwento ko sa iyo how I have helped other people. At sa third part, titingnan natin, pag-usapan natin, kung pwede din kitang tulungan in the same way I have helped other people. So, paano ako nag-frame? Sinabi ko na ito ang first part, second part, third part ng aming conversation. So, pag natapos mo yung 4 na steps na yan, connected ka na. Okay? Ready ka na mag-umpisa. Na gusto ko lang kung ma-appreciate ninyo hindi pa ho ako nagbibenta. Wala pa akong sinasabing produkto kay Grace. At mapupunahon ninyo, lahat ng salitang lumabas sa bibig ko is all about the prospect. Nothing about me, nothing about my product, nothing about my company, it's all about the prospect. So, ang lahat ng usapang bentahan, nag-uumpisa yan, ang gusto ng prospect mo na pag-usapan muna ninyo, siya. Pag sa first few minutes ng usapan ninyo, ipinasok mo na agad yung ikaw, produkto mo, kailangan mong makabenta, yung kumpanya mo, kung gaano kagaling ang kumpanya mo, wala na yung attention ng prospect mo. Sabi nila, I don't care. Pero pag sinabi mo, ang usapang ito ay tungkol sa kanila, makikinig yun. So, anong sikreto? The secret in sales is make sure your prospect feels that the selling conversation is always all about them, not about you, not about your product, not about your company. It's all about them. Okay? So, ang step na ito is all about your prospect. Ladies and gentlemen, it is now 6:30. Magkakaroon po tayo ng 5-minute break. I would like to ask everybody to make sure that you are back in 5 minutes. Mamaya, pagbalik ninyo, ipapakita ko sa inyo yung step 2. Paano mo papaaminin yung prospect mo? Kung ano ang laman ng isip niya. At papakita ko sa inyo kung gaano kahalaga tong step na to. Kung paano nyo, para maisara ninyo yung inyong deal. How to close the sale. So ladies and gentlemen, 5-minute break. We will all be back at 6:35. Okay, and then I will entertain your questions. Ima, meron ka na bang gustong itanong? Okay, so everybody else, you can go on a break. After the break, sige, tayo na lang. Kung hindi mo na kailangan mag-break, Ima, tuloy natin ang kwentuhan. But the rest of you, you can take a break now. Pero yung gustong makinig dito sa tanong ni Ima, kung ayaw ninyong Simple na ng tanong ko. wala kayong gustong palampasin. Okay, Ima, proceed. Ask me the question. Una, nandyan kasama ko si Sir Gary, ang aking business mentor. Anyway, kasi itong process ng connect, no, I was just wondering, kasi may mga situations din kami na hindi lang one-on-one. So I was wondering kung ang process na to is only for a one-on-one or pwede rin siya kasi minsan meron kaming group presentation. No? So, 4 or 5 sila, ganyan. Okay. Is it still the same or yung ganon? Para, yun lang naman ang isip ko. Okay, so ano to, Ima? The answer is yes. You can use this for a group. Let me show you how in a while. Pero bago ko ipakita yung kung paano ko gagamitin to with a group, mag-share muna ako ng perspective. Okay lang ba sa'yo? Okay, so ito ang perspective ko. Pag importante yung prospect sa akin, never ako nagpipresent ng group, lagi siyang one-on-one. Okay. Ang reason kasi, negativism is contagious. That's Okay? true. Pag merong isa doon na nega, hawa. Okay. Yeah. So, kung high stake siya, kung sasabihin ko na, itong kausap kong prospect, pag sumama to sa team ko, malaking asset ito. Iwa-one-on-one ko yan. Okay. Yeah. Now, pero kung gusto mo ng group, now, gagamitin mo yung tinatawag na technique of facilitating. So, magiging facilitator ka muna. Would you like me to demonstrate to you how it is done? Of course.
Okay, so gagamitin mo pa rin yung ano, gagamitin mo pa rin yung gagamitin mo pa rin ng starting spiel mo, yung connect. So halimbawa, nasa Zoom room na kayo. Eh di ganun pa din. Kamusta po kayong lahat? Okay? So how is everyone? Okay? So kung marami kang oras, pwede mong isa-isahin. Oh yeah. Okay. Pagkatapos, pwede kang mag-second question. So how did everybody spend their first year of lockdowns? Being confined in your respective homes? Okay, so pwede kang magpasagot ng isa, dalawa, o kung mahabang time allocation mo, pwede mong pasagutin lahat. Okay. Okay? Pagkatapos nun, pag satisfied ka na nag-warm up na sila, pwede mo nang sabihin yung purpose ng usapan. So again, everyone, thank you for coming to our meeting today. And thank you so much for allocating 40 minutes of your time for our meeting. So in the next, ito ang gawin nating goal. At the end of our 40 minutes, let's make sure that we accomplish the following. First, intindihan natin lahat what's important to all of us. Pangalawa, let me share with you how we have helped people fulfill what is important to their health and to their business. At pangatlo, pag-usapan po natin how you can experience that same way the same way that we have helped others improve their health and gain additional business. Is that okay with you? Yan. So, okay na yan, di ba? So, nagamit mo na yung part 1 na yon, even with a small group meeting. Okay. Okay? So, kaya lang dapat magaling ka mag-facilitate para walang anong tawag dito? Walang nega o walang maghohog ng time. Archie, importante ba yung sasabihin mo yung time frame? Like sasabihin mo na, in the next 40 minutes, pwede ninyong ma-expect na mangyayari. Ganon? Yes. Kasi kung maglumampas ako, ganito yun. maging 1 hour. Papaliwanag ko yung value ng sasabihin mo yung oras. Okay, now, una muna, yung sa Pilipino, ang time is symbolic, it is not actual. That's true. Okay, so hindi naman nila pipindutin yung timer eh. Yeah. Okay. Now, ano lang yon, it gives them a sense of purpose and direction. Pag sinabi mo kasi yung time, ang feeling nila napaka-well managed ng meeting. Okay? So, ang feeling nila well managed. It will not run on forever. Now, yan ang problema sa mga presentation sa network marketing. It is endless. Ang haba. Ito yung sistema na dalhin mo na lang dito yung recruit mo, kami na bahala. Okay? Tapos magbibigay ng presentation na super comprehensive. Okay? Ang ending nun, pagod na yung prospect mo, hindi mo na mapa-oo. So, in fact, sa network marketing, ang recommendation ko ganito. Pa-oohin mo muna using this model and then saka mo na lang siya dalhin sa group presentation. In other words, dalhin mo siya sa group presentation. Pag may yes na siya, meron naka-seal na, done deal na. Pero yung dadalhin mo siya doon, tapos mag-i-expect ka, what do you think? What do you think? Oh, okay ba sa'yo? Gusto mo ba? Pero pagod na siya eh. Okay? So that's how you apply the technique. Wow. Okay, that's a new learning for me. By the way, anyway, break pa naman eh, di ba, Archie? 1 more minute. So I should call you coach. Go ahead. Friend, sorry ha. Kaibigan mo kasi to si Archie eh. He's really like a brother to me. Kaya tuloy, I forget. Go ahead, no problem. Pero I just want to really honor you, no? Because meron ka isang technique na tinuro sa akin in one of our coffee fellowship lang naman. McDonald's. Di ba, I'm a trainer. Tapos kinikwento ko sa'yo yung training program ko. No? And then, sabi mo sa akin, Ima, just remember na at the beginning, you should affirm them. Yun ang importante. No? And so, gumawa ako ng certain techniques, no? Na like yung, kasi happiness course yung tinuturo ko, di ba? So, I remember that. The happy clap, inimbento ko yung ganon kasi nga to affirm, may isa pa ako activity before that, to affirm them, yung choose a name,
using an adjective using the initial letter of your name. Like ako, Okay. Ima, starts with I am inspired. Yung gano'n na klase. So, to affirm them. And then, in-invento ko yung happy clap, no? After they talk. Kasi sabi mo, kung nagsalita sila, dapat i-affirm mo. So, in-invento ko yung happy clap and all. Gali, Archie, I cannot count the number of seminars I've conducted. Patok na patok talaga siya. Very So, good. thank you. Thank you. Good You're to my know. mentor. Good to know. Okay, good to know. So, trust the process. Okay, so ladies and gentlemen, so Ima, maraming salamat. We will now resume Thank the you. class. Break ka muna. Resume na tayo. So, ladies and Resume gentlemen, na, sorry. now, mapupuna po ninyo, hindi po ako masyadong maarte sa ating webinar. Hindi ho ako mahilig if everybody is here, type yes into the chat box. Hindi ako gumagawa ng ganon para magamit natin more efficiently yung ating oras. And you, ladies and gentlemen, you paid for the workshop and you are all adults. So therefore, I trust that you will maximize the time and make sure that you get every ounce of knowledge that you can get from this particular workshop. Let me assure you that the workshop that you are getting now is the same kind of workshop that we have given to sales teams, very senior sales teams, in Hanoi, in Bangkok, in Kuala Lumpur, in Singapore, in Chicago. So kung ano yung tinatanggap ninyong workshop ngayon, this is the same workshop that I give to my sales team clients in Asia and in the United States. Pareho kayo ng pinagdadaan ng proseso. Ang kaibahan lang, online tayo. Most of the workshops I have done in the past, face-to-face. Pero okay lang, kasi ganun pa din ang level ng interaction natin. So ladies and gentlemen, we will now proceed. Balik tayo dun sa aking ginawa kanina. So done na ho ako sa connect. So uulitin ko yung 4 na elements, rapport, recall, purpose, at saka frame. Siguraduhin ho ninyo na present yung 4 na elements na yan. Ulitin ko, rapport. Nag-hi ako. Importante na yung hi mo ay genuine at saka sincere kahit na online tayo. Binanggit ko agad yung pangalan nung aking kausap. At mapupuna po ninyo, sinisikap ko na hindi ako mag-come across na nagmamadali. Okay? So ladies and gentlemen, especially in this part of the conversation, huwag po kayo magmamadali kahit meron kayong meeting. Kasi the moment magmadali ka, magmamadali din ang kausap mo. Ang tawag doon, mirroring behavior. Kung paano mag-behave si salesman, ganun din mag-behave ang prospect mo. Oy, important secret ito ah. So, pag difficult ang prospect mo, tanungin mo sarili mo. Try asking yourself, baka naman ako difficult din. Baka naman they are just a reflection of me. Okay? So, kahit na anong behavior nila, do not be in a hurry, always be friendly. Ang sabi nga make a friend first before you make a customer. Okay? So, kaibiganin mo muna siya. So, napuna-puna nyo, hindi ako nagmamadali. Tapos, isa ho sa mga bagay na huwag niyo sasabihin, Ito, madalas sabihin to, lalo na ng mga millennials. Pakinggan nyo, never say this. Never tell your client, this is going to be short. Huwag niyo sasabihin yun. Ano ho ito? Huwag ho kayo maglala, madali lang ho ito. Huwag niyo sasabihin yun. Okay? Ayaw niyo siyang magmadali. Kasi binigyan na niya kayo ng oras Okay na yon. Huwag niyo na sabihin na this is going to be short. Lalo naman yung this is going to be short because I know you are in a hurry. Naku, huwag niyo sasabihin yun. Huwag niyo papaalala sa kanya. At ito pa ang pinakamasama. I know you are in a hurry and I am also in a hurry. Nagsayang kayo pareho ng oras. When you are both in a hurry, you cannot close a sale. Sayang ang oras. Huwag na lang. Okay? So, sa rapport, make your prospect feel important. Sa recall, remind them, help them recall that they gave you time. And I always say that by thanking them. Uy, maraming salamat po Grace, maraming salamat for giving me 20 minutes of your time. Make sure na dinig nila yon. 2 beses ko inulat, di ba? In the next 20 minutes, ito gagawin natin. Okay. Pagkatapos na po na nyo, tinatanong ko kay Grace nung sabihin ko yung purpose.
Sabi ko, Grace, itong purpose ng conversation natin, yung madiscover natin kung ano importante sa'yo at paano kita matutulungan na ma-fulfill what is important to you as far as your financial health or your investments are concerned. Okay ba yan sa'yo? Okay, tinanong ko siya, is that okay with you? Pina-oo ko siya. Pagkatapos sasabihin ko sa kanya na, Grace, ganito tatakbo yung usapan natin. Number 1, number 2, number 3. Okay ba yan sa'yo? Umoo na naman si Grace. In other words, sa umpisa pa lang ng usapan, nakadalawang oo na ako. Nakita nyo? Nakadalawang oo na ako. So ano ibig sabihin? Sinasanay natin yung prospect natin na umoo, nang umoo, nang umoo, nang umoo sa atin. Okay? So, nakailang oo na ako. Bali 3. Hindi, 4 pala. Yung unang 2 oo ko, yung bago kami nag-usap. Oo, bibigyan kita ng, oo, makikinig ako sa'yo. Pangalawa, oo, bibigyan kita ng 20 minutes. Tapos ngayon naman, oo, okay sa akin yung goal na yan. Oo, okay sa akin yung kung paano tatakbo yung usapan natin. Ang tawag dito, conditioning your prospect to say yes. Because later during the sales conversation, you will ask your prospect to give you the biggest yes doon yung sa sales closing. Okay? So, ano yung mga ginamit kong skills dito? Ipapakita ko sa inyo ngayon. Ito yung mga skills na importante. Yan. Framing, asking, summarizing. Okay? So, ano yung ginawa ko all throughout part 1? Step number 2, connect. I was just asking. I was just framing. And I was just summarizing. Okay? So, part yan ng skills ng isang salesman, Tatandaan ninyo yung lahat ng nadidinig ninyong sagot ng prospect ninyo sa tanong ninyo. Kasi later on, isa-summarize nyo para sa kanya ang lahat ng nadinig ninyo sa kanya. Wow! Tuwan-tuwa ako dyan sa technique na yan. Ang sarap-sarap gamitin ng technique na yan, summarizing. Again, how does this happen? Every time you ask a question, listen to the answer of your prospect. Remember the highlights of the answer, because later you will summarize your prospect's answer to the question and you will tell the summary back to her or to him. Okay. So, yan ang mga crucial skills. Hindi tayo nagpi-present, di ba? Wala pa tayong present. Framing, asking, summarizing. So, done na tayo sa step 2. Papasok ako ngayon sa step number 3. Ito ang napaka-importanting step. Generating admission. Lesson number 5, ladies and gentlemen. Pakinggan nyo mabuti to, Gusto ko matuwa kayo rito. Gusto ko mapawaw kayo. Okay? Ang gagawin ko dito, papaaminin ko yung prospect ko na kailangan niya yung produkto ko. Tignan niyo kung paano ko gagawin, Okay. Hihingi muna ako ng volunteer. Ima, ikaw mag-volunteer. Okay sa'yo? Iiyak ako. Sige. Okay, so Ima, itutuloy natin yung conversation na ginagawa namin ni Grace kanina. So nakapag-rapport na tayo, binigyan mo ako ng 20 minutes of your time. Ang gagawin ko ngayon, mag-frame ako, pagkatapos pupunta ako sa step number 3. Keep in mind, financial advisor ako. Okay, Ima? Financial advisor ako, So, ulitin natin very briefly yung ating introduction. So, this next role play is step 2 plus step number 3. Generating admissions. Ano mangyayari dito, ladies and gentlemen? Papaaminin ko si Ima kung ano ang laman ng isip niya. Okay? At gagamitin ko yung sagot ni Ima rito para ma-match ko yung produkto ko sa kailangan niya. Pakinggan niyo mabuti. So hanggang ngayon, hindi pa ako nagpi-present. I am still doing framing, asking, and summarizing. Okay, so Ima, umpisahan natin sa Umpisahan natin sa opening. So, hello Ima. Hi, Archie. Good evening. Good evening. Uy, kamusta? Okay naman, happy.
Okay, that's good to know. And what makes you happy these days? Ikaw lang yata ang taong nadinig ko na kahit sa ganitong panahon eh happy ah. So what makes you happy these days? Well, I count my blessings Okay, and I always focus on the blessings. there you go. So Yun. share ka naman ng ano yung isa sa mga blessings na natanggap mo recently? Uh-huh. Well, I get to attend this of course. I would say it's really a blessing. Okay. Kasi ang dami ko, okay lang ba yun? Okay, I'll just be natural, okay? Okay. So I count that as a blessing. Okay, good. Well, I was able to pay my bills. So able to pay your bills. Very good. A lot of people are happy to be able to do that these days. Okay. Talaga, di ba? Yeah. So Yung Ima, pala, I count that as a blessing. that's good. Ima, I really want to thank you for giving me 20 minutes of your time tonight. Maraming salamat doon sa 20 minutes. Ha. Okay. So Yeah. Ima, gaya ng nasabi ko sa iyo nung imbitahin kitang mag-usap tayo over Zoom, ang purpose ng usapan natin in the 20 minutes, ang iset natin na goal ganito. Pwede ba nating iset na goal yung after natin mag-usap tonight, mas ma-appreciate mo kung ano ang importante sa iyo as far as your uh, finances and your investments are concerned, and how I might be able to help you fulfill what is Mhm. important to you as far as those two things are concerned. Okay ba sa yung goal yon? Yeah. Sure. Sige. Okay. So, ganitong gawin natin in the next 20 minutes. So, ang first part natin, Ima, magtatanong muna ako sa iyo para maintindihan ko kung anong priority mo at ano ang mga current goals mo today. Is that okay with you? Okay. Pagkatapos nun, let me show you how I was able to help other people who have similar goals na katulad mo. So, meron din silang Mhm. mga Mhm. goals na similar to yours. So, is that okay with you? Okay. Sige. And then pangatlo, maghanap tayo ng options on how you can best be helped para ma-accomplish mo yung current financial and investment goals mo. Would that be a good way to spend the last part of our conversation today? Yeah. Hindi ko pa Okay, naisip na yan eh. very good. Okay, so Ima, ganun ang gagawin natin. Magtatanong muna ako. I-share ko sa iyo kung paano namin tinutulungan yung ibang mga taong may similar concerns na katulad mo, and then humanap tayo ng options on how we can best help you. So, Ima, pasok ako dun sa first part. Bigyan mo muna ako ng time para magtanong sa iyo kung ano ang importante at this point in your life. So, Ima, yun ang aking unang question. Mhm. So, as far as your finances are concerned, what do you think would be really important to you at this point? Aha. Ah, well, because of the pandemic, syempre takot ako. I want to stay liquid. That's Mhm. one. Okay. And I have something to, because I'm a senior, Mhm. so dapat may savings ako na. I have financial backup Mhm. in case I get sick, so I don't get to burden my children. Yun. Okay. Mm, So, ang nadinig ko sa iyo, Ima, ang sabi mo, importante sa iyo ang liquidity. Meron kang cash yeah, flow, meron kang nadudukot. At yeah, importante rin sa iyo yung something in the future, yung meron kang yeah. naitabi para sa sarili mo para hindi ka aasa sa mga anak mo. Tama ba? Yes. So, anything Yeah. else? Meron pa bang ibang mahalaga sa iyo as far as your finances are concerned? Well, but I want to have more. Okay. Paano ba yun? I guess, I want my money to grow. Okay. Siyempre, no? Okay. Yeah. Uh, So, I don't want to get stuck up with just ito lang konti because I want to help so many people. So, Mhm. yun. So, let me see if I got you correctly. Importante sa iyo ang liquidity, saving for the future, at saka getting your money to grow. So, did I get that right? Yeah. Yes. Okay. So, Ima, paki-explain mo nga lang ulit sa akin kung bakit sobrang importante sa iyo yung tatlong bagay na yon, yung liquidity mo, yung saving for the future, at saka yung making your money grow. Well, I realized at my age na, well, money don't grow on trees. Tama So, naman. I have to earn it, no? But I can't work as hard.
Okay. when I was younger. Mhm. But money is important. It's not all in life. I don't believe that, of course. Pero money is important. Okay. And I want to be financially, no, let me see. I want to be financially savvy. I Okay. want to be a good steward of my money as God has blessed me. Very good. Yan. Thank you so much. Thank you for sharing that with me, Ima. And what have you done so far para ma-attain mo yung goal mo na yon? Yung liquidity, yung saving something for the future, at saka making sure that your money makes more money. What have you done so Well, far? yeah, I went into business Mhm. so I can earn from it. Mhm. Yun pa lang so far. Okay. And what else needs to be done? Sa palagay mo, ano pa yung kulang? Ano pa yung pwedeng idagdag na ginagawa mo na? Well, to be honest, I really don't know. Okay. Okay. So, I want to be financial savvy tapos hindi ko pala alam ano ba. okay. Basta But, I have this business. That's it. okay. I'm not really that financially literate pala. I'm contradicting myself. Okay. Thank you very much, Ima. So, ulitin ko lang kung anong nadinig ko sa'yo. So, tinanong kita kung anong importante sa'yo. At ang sabi mo, liquidity. Meron kang Yeah. cash flow. Pangalawa, yung saving up something in the future. At pangatlo, Yeah. making your money earn more. At Yeah. importante sa ito kasi gusto mong magkaroon ng financial literacy, gusto mong maging Financial financial security, I guess. I guess financial that's the one. security. Okay. Gusto ko naman maging secure. Okay. At ang nadinig ko sa iyo, ang nagawa mo so far, meron ka ngayong side business na pinagkakaabalahan. At nadinig ko Yeah. din sa iyo na importante sa iyo na to find out more ways on how you can achieve yung financial security mo, na ang ibig mo sabihin sa financial security ay liquidity, saving something up for the future, at saka making your money earn more. Did I get that right? Yeah. Yes. Okay. Ladies and gentlemen, tapos na ako sa step number 3. Ima, maraming salamat. Okay. Thank you so much. Nervyos naman yun, Archie. Okay. That was a good conversation. So ladies and gentlemen, ganito ulit ang aking gagawin. Tatanungin ko po kayo, ano ang nakita ninyo sa aking ginawa, sa aking sinabi, anong observations ninyo, ano ang interesting sa inyo, ano ang gusto ninyong ipaliwanag ko dahil hindi nyo naintindihan kung bakit ko tinanong, bakit ko sinabi, o bakit ko ginawa. Okay, let's have some volunteers please. Yung mga nagsha-sharpen ng kanilang ability to observe. Okay? Pwede ho bang kayo ang maunang mag-volunteer? Can I see a raise of hand? Kung pinakinggan po ninyo ng gusto yung conversation namin. I hear somebody. Can you identify yourself? Pakiulit. Titingnan ko sa gallery. Meron akong vote. Rina, go ahead, Rina. Rina, paki-unmute. Ay, sorry po. Nasa dalawang screen po kasi ako. Mabagal po yung net. So, Okay, so Rina, ayan, sorry po. mag-share ka ng iyong observation. Yes, yes, Sir Archie. Go ahead, Rina. Ang napansin ko po doon sa nangyari, talagang tinanong niyo po siya ng tinanong. Kung una, ano yung dreams niya, ano yung goals niya. Tinanong niyo kung paano niya ma-attain yung goals na yon, kung anong gagawin niya dun sa goals niya. So parang yung tanong niya, sagot niya rin. Ganon. Tapos paulit-ulit niyo po siyang tinatanong ng same questions. Actually, parang same questions lang every now and then. Ganon. Ito yung goals mo, ganito yung gusto mo, tama ba ako? Ganon. So, pinapaulit nyo lang sa kanya kung ano talaga yung sinasabi niya. Okay. So, palagay mo, Rina, bakit ko ginawa in-admit yun? niya lahat. So, Rina, bakit ko yung ginawa? Siguro pa para malaman din niya na talagang kailangan niya. Yon. So, Rina. Mukha mo sa kanya na kailangan niya talaga. Di na paamin ko na siya na mamaya, hindi na siya pwede mag-no sa akin. Opo, pipirma na siya.
Sasabihin niya sa akin, oo nga pala, no, sinabi ko pala sa'yo yun, Archie, ano? So therefore, I need it now. Okay? Opo. So nakuha ninyo? Hindi pa ako nagbibenta, ha? Wala pa akong sinasabi. Nagtatanong pa lang ako. So ladies and gentlemen, I hope at this point, na-realize na ninyo ang isang bagay. Ang preparation ng isang salesperson, hindi presentation. Ang preparation mo, ano ang magandang itanong? Questions. Okay? So the first thing you do is you need to ask questions. So Rina, maraming salamat, ha. So ladies and gentlemen, ang ganda na observations ni Rina. Tapos mapupunan ninyo, ang dami ko pang kinukuhang oo kay Ima. Nakailang oo kaya ako doon? Siguro 5. Tapos ginagamit ko yung summary. Napunan ninyo? Ima, nadinig ko sa iyo to. Ima, sabi mo to. Ima, sabi mo to. Tama ba? Now, bakit ako parang sirang plaka? Ba't ko inuulit? Para wag niyang makalimutan na sinabi niya yon. Kasi gagamitin ko yun mamaya. Bukas pala. Lahat ng sinabi ng prospect, yun mismo ang gagamitin ko para sabihin niya sa sarili niya na, Archie, kailangan ko yung produkto mo. Hindi nanggaling sa akin. Nanggaling sa prospect. Okay? So, sinong nangumbinse? Hindi ako. The prospect convinced herself that she needs my product. Okay? So, Rina, maraming salamat. I am ready for a second volunteer. Tapos mamaya kukwento ko sa inyo, anong tawag dito sa prosesong ito at paano ko ito ginawa. So, isa pang volunteer. Pakishare yung inyong insight. Anong natutunan ninyo? Ano po yung gusto ninyong ipaliwanag ko pa dahil hindi malinaw sa inyo kung bakit ko ginawa. So, who would like to go next? Volunteers, please. What did you observe? What did you find useful here? What was interesting to you? Ma'am Donna, gusto mong mag-share? Si Jude. Okay. Jude, tapos si Ma'am Donna. Go ahead, Jude. Paki-on ang camera, Jude, para makita ka ng classmates. Just a comment lang po at kay Archie. Go ahead. Yung 5 times mo siyang pinasagot ng yes. Okay. No? I think I've read some books, maybe from Brian Tracy, na to practice the client to say yes. Yes. So nakita ko? That is my observation. You practice her to... Yes. Nagpa-practice siya mag-yes. Okay. At saka Jude, itong technique na to hindi lang to sa sales, ha. Maraming gamit itong technique na to. So tama yung sinabi ni Jude na technique. So anong ginagawa ko sa kausap ko? Pina-practice ko siya mag-yes. Wala pa akong tinatanggap na no. Kasi bakit mag-no si client? Bakit mag-no si prospect? It is still all about her. It's nothing about me. It's still all about the prospect. Okay? So Jude, maraming salamat doon. Ang importanteng technique, so ina-affirm ni Jude na hindi lang tayo ang gumagamit nun. Alam nung mga sikat na mga international global speakers yung power ng practicing your prospect to say yes. Ma'am Donna, kayo naman po, share. Ano po ang importante sa inyo dito? Hello po. Na-observe ko po, in addition sa mga na-share earlier, hindi niyo po binitawan yung connection. Kasi towards the habang nagpo-progress yung usapan, nagiging kampante yung prospect and nag-open up na siya. And then every time you ask a question, tapos sasagutin po niya, napansin ko po kay Ma'am Ima, nabanggit niya na, gusto ko nito, pero actually hindi ko pala alam paano gawin. So meron siyang admission ng goal, nalaman niyo po yun, tapos nalaman niyo rin po, ano pa yung hindi niya pala naiisip na gawin to further her goals. And then yung napansin ko rin po na you kept repeating po na, so okay, so ang goal mo is maging liquid, i-grow yung mo, tas for future, parang nire-repeat niyo po, not because in addition to dun sa nabanggit kanina ni Miss kalimutan ko pangalan ni Ma'am, yung nag-share kanina. Ima, si Ma'am Ima. Yung nag-observe din po kanina, si Miss Grace ba? Si Jude, di ba? Si Jude. Opo, na parang inire-repeat niyo po because if I was also the prospect, parang nakikita ko that you are really listening to what I'm saying.
There you go. Yun. So, very important po kasi sa conversation na alam mo yung kausap mo talagang nakikinig sa sinasabi mo. Galing. So, yun. Parang ganun po. So, and then, I could assume na habang nag-share po yung prospect, nabibuild yung connection, nabibuild towards a trust pa kasi nakakapag-share siya. Tapos, nire-repeat nyo to say na I was listening to everything you were saying. Yan. Very good. Ma'am Thank you Donna, po. thank you so much. Thank you po. Maraming salamat po. Very relevant. Tatanungin, Just to add, go ahead, Ima. yeah. Ikaw ba Hindi, nakita ko lang na kanina sa process, by your continually asking, no, yung aking goal. Kasi talaga palang normal yon na yung kausap mo, medyo hindi siya ready, no? So, hindi ko naisip ano ba yung goals ko, yung financial, yung gano'n. Parang gano'n, hindi ako prepared. Wala akong script. But, natatanong mo, di ba sabi ko una, to be financially savvy. But in the end, parang na-pin down ko rin yung goal ko na yung being liquid, yung mga ganon. In the end, ang gusto ko talaga to summarize it is financial security. So parang ako rin nag-pin down ng sarili kong goal. Yes, Thank you. Ikaw na rin ang nagsabi na I need it now. Yeah. At saka at this point, binigay mo na sa akin yung yes, I trust you. So isa na now, habang sumasagot sa akin si Ima, iniisip ko na. So pakinggan niyo inuulit ko kay Ima, di ba? Hinahanap ni Ima liquidity. Hinahanap ni Ima saving for the future. Hinahanap ni Ima money, earning more money. Yun ang hinahanap niya. Habang inuulit ko sa kanya yon, tinatanong ko na ngayon yung aking sarili. Anong produkto ko ang match doon sa sinabi ni Ima? Okay? Anong produkto ko ang match doon? Kasi pag hindi nag-match doon, hindi bibili ni Ima. Bakit naman bibili ang prospect ng product na hindi niya hinahanap? Okay? So, ladies and gentlemen, napaka-crucial ng part na ito ng sales process. Dito mo kukunin yung bala. Dito ka kukuha ng basis for your product presentation later. So, bibigyan ko na kayo ng advance notice. Do not make any presentation na hindi match sa hinahanap ng prospect. Useless presentation yon. So, bago ka mag-present, alamin mo muna kung anong hinahanap niya. Pag alam mo na kung anong hinahanap niya, yun ang i-present mo. Siguradong benta yon. Okay? Okay. So, good. I have time for one more. Hanap pa tayo. Sa mga lalaki naman. Sir Jason Fetalvero. Jason, would you like to share with us anong napuna mo dito sa process na ginagamit natin? Yes, sir. Good evening. Good evening, Jason. Where are you now? Nasa Visayas ka ba at this point? Yes, connected ako sa Chicken Essentials. Very good. So Jason, pinakita ko very recently yung step na ang tawag ay generating admissions. Dito sa step na ito, I asked the prospect several questions. Ang goal ko is for the prospect to tell me what he or she is looking for. So ano ang interesting sa iyo in this particular step of the sales process? Go ahead, Jason. As yung sinabi nila, yung kagandahan sa process is that na-condition mo sila na i-lay down kung ano talaga yung needs nila. And from there, parang stepping stone siya na you work from it, no? Para at least yung conditioning o lang sila. And at the end, yung end result is parang tinutulungan mo sila, parang hindi mo binibentahan or Galing. Okay. So, Jason, natupad natin yung definition na selling is guiding and helping. Yes, sir. Okay. Good. Jason, ano ang product mo? Kami sa retail department sa roasted chicken. Kasama kami actually ni Jay, sister company ng Chicken Essentials. Nasa Ambrosia ka ba? Ambrosia, yes, sir. Okay, so paki-explain sa akin, Jason, paano mo magagamit itong first two steps na ito para sa Ambrosia business? May nakikita ka bang use?
Yes, kasi when we say customers, kasi it does not refer naman sa actual na mga bumibili ng chicken, but who are our customers? Yung mga lessors natin, yung mga investors natin, trackers natin, so lahat na kakasalamuha natin. So it's a matter of laying down the foundation on how to deal business with them, na kumbaga nagbaging honest ka sa kanila, and at the same parang win-win solution, hindi lang na benta yung hanap mo. Very good. Okay. So Jason, palagay mo itong asking this type of questions dun sa mga prospect mo para sa business mo would work? Yes, very helpful siya, sir. Okay. Very helpful. Thank you very much. So ladies and gentlemen, maraming salamat. Ganito po ang aking gagawin ngayon. Ipapakita ko sa inyo exactly what I did. Okay, so let me explain to you what I just did. So ang tawag dito sa step na ito, generating admission. Step number 3 siya doon sa selling process natin. Step 1, preparation. Step 2, connect. Step 3, generate admission. Okay? So ito ang aking ginawa. Hinanap ko itong 4 na bagay na ito. Okay? So inalam ko muna kay inalam ko kay Ima, ano yung most powerful aspiration niya ngayon. So ang ginamit kong tanong, Ima, what's important for you at this point in your life as far as your finances are concerned? Okay? Now, dahil maganda yung rapport namin, nagkwento si Ima. Kung pangit yung rapport namin, walang kwentang sagot ang tatanggapin ko sa kanya. Okay? So, ladies and gentlemen, huwag natin papabayaan yung step number 1, ha? Yung connect. Sa sales, ang hirap magbenta pag walang rapport. Okay? So, isa yon sa skills na dinidevelop natin ng gusto. Okay? Kasi pag may rapport ka, nagra-rapport tayo hindi lang para makipagkaibigan, ha? Kaya tayo nagra-rapport para maka-establish tayo ng atmosphere para umamin sila, for them to admit what is important to them. Now, yung pagkatapos niyang sabihin sa akin yung powerful aspiration niya, kinuwento niya sa akin yung current situation. Nadinig ko kay Ima yon. Pagkatapos yung current efforts, sabi niya, ang ginagawa ko lang ngayon, meron akong business, pero yun lang. Tapos si Ima mismo umamin na merong gap. Kulang pala. Hindi pala ako financially savvy. Okay? Marami pala akong dapat malaman. So, na-generate ko yung 4 na admission na ito. Bakit importante itong admission na to? Kasi ito ang gagamitin mo na basis for selling. Ito ang gagamitin kong basis for presenting. Okay, so ladies and gentlemen, ito yung 4 powerful questions. Pwede nyo itong i-adjust, itong 4 na questions na ito, to suit your business. Okay? Ang unang question, what is important to you? Why? What have you done so far? What else needs to be done? Na pinapractice ko kung paano itanong ito, hindi parang nag-i-interview ka. Hindi parang nag-i-imbestiga ka. Okay? Kailangan maganda yung dating ng tanong. Now, ang ideal dito, pag tinatanong mo yan, parang ang dating mo dun sa kausap mo, concerned friend. Ikaw yung kaibigan na importante sa iyo, yung importante sa kanya. So, pwede mo itong i-adjust, depende sa business mo. So, for example, naghahanap ka ng distributor. Distributor para sa business mo. Okay? Now, usually, ang gagawin mo, papakita mo agad yung produkto, sasabihin mo, malaki kita rito, maganda to. Huwag muna. Kausapin mo muna yung potential distributor. Tanungin mo muna siya, ano bang importante para sa negosyo mo ngayon? Sa hanap buhay mo, ano importante para sa iyo? Bakit? Importante ho sa akin ngayon, mapalago ko yung kita ko, yung earnings ko. Okay. Bakit importante sa iyo yun? Dumadami ho yung anak ko eh. What have you done so far? Eto, andito lang ako sa tindahan. Sa palagay mo, ano pang pwede mong gawin? Siguro kung makakapagdagdag ako ng business na pwede kong gamiting puhunan yung aking time, yung aking mga kakilala, yung aking sipag. Okay. Hindi pwede mo nang i-match yung distribution business mo para sa kanya. Okay? Paano kung gusto ko magbenta ng ano pa ba iba nating binibenta? Memorial plan. Di ganun din. Okay? Tanungin mo siya, anong importante sa'yo para sa preparation sa future? Paano pag hindi lumabas yung na importante para sa kanya yung magkaroon ng memorial plan?
pwede mong dagdagan yung tanong. Yung yung paghahanda po doon sa eventually pwedeng mangyari sa atin na tayo ay sasakabilang buhay. Importante din ho ba sa inyo nakahanda kayo para doon? Pwede mong itanong yon. Okay? So, itutuwik mo itong 4 na questions na ito to suit your business. Pero kailangan i-cover mo yung 4 questions na yan. Okay? So, ito yung ginawa ko kay Ima. Meron akong trigger question. Anong importante sa'yo? Follow-up question. Bakit? Probe. What have you done so far? Ano pang kulang? Okay? So, ladies and gentlemen, marami pa ditong techniques on asking questions. Lalagpasan ko na lang muna. Re-reviewin ko muna sa inyo yung highlights para meron tayong time para magtanong pa kayo ng mga questions. So, tapos na ho tayo sa session 1. Papakita ko muna ho sa inyo, review tayo ng highlights. Anong na-appreciate natin sa session 1? Una, ang selling process, proseso yan. Hindi yan charm lang or savvy lang or magaling ka lang bumukilya o magaling ka mambola. Ang mas reliable na approach to selling is there is a process. Pagkatapos merong skills, tapos merong mindset. Mindset, simple lang, attitude. Okay? Ang number 1 attitude natin, hindi tayo takot ma-reject. Hindi tayo takot makatanggap ng no. Okay lang sa atin yun. Kasi pag takot ka makatanggap ng no, hindi ka makikipag-usap. Pag hindi tayo nakipag-usap, walang benta. Unless merchandising ka or peddling ka. Pero karamihan ng produkto kasi natin, kailangan makipag-usap para maintindihan ng ating prospect na kailangan niya yung kung anong meron tayo. So, what is selling? It is a process. Process of what? Guiding a prospect in making a buying decision, fair, firm, and mutually beneficial. Pagkatapos, in your favor. Ginaid mo siya, tinulungan mo siya makipag-decide na bumili. At dapat kasama sa decision na yon, sa'yo niya yon bibilin. Okay? So, that's how sales happen. So, in steps 1 and steps 2, nakita ninyo yung essence ng guiding a prospect. Para mag-guide ko si Ima, kailangan tanungin ko siya. Okay. Now, preview tayo. Ano pag-uusapan natin bukas? Bukas, ipapakita ko sa inyo to. Okay. Ima-match ko yung mga sagot ni Ima dun sa produkto. Okay? Pagkatapos, meron ako ipapakitang tool sa inyo bukas. Ang tawag ho dito, reference story. Ang pinaka-powerful tool na gagamitin ko bukas, magkukwento ako ng konti. May ikukwento ko kay Ima. Okay? Ang tawag doon, reference story. Pagkatapos, papakita ko sa inyo, yung tinatawag ko na seamless close, isasara ko yung benta. Okay? Pagkatapos, after ko ma-close, papakita ko sa inyo, paano aabante. Anong gagawin natin pagkatapos umoo ng prospect na gusto niya yung kung anong inaalok mo sa kanya. So ito yung pag-aaralan natin bukas. Okay? Matching admission with value, the seamless close, at saka yung the way forward. Okay, so ladies and gentlemen, it is now 7:16. We have 14 minutes for questions and answers. So gamitin natin itong natitirang oras para po sa mga tanong ninyo o doon sa mga observations ninyo. At tatanungin ko din po kayo kung ano po yung pinaka-interesting na discovery para sa inyo ngayong gabi. Sino po ang unang gusto mag-share ng discovery and learning? Pwede ho ninyong i-on na lang yung microphone ninyo at tawagin ho ninyo yung aking attention. Ma'am Rona Ledesma. Ma'am Rona, are you with may I know what organization you are with? Ma'am Rona? I'm with the Chicken Essentials, sir. Okay. So Ma'am Rona, ano pong role ninyo sa Chicken Essentials? Distributor po ng branded chicken. Ano po ba kayo? Part ng sales team? Kayo po ba ay... Yeah, I'm the Pure Choice Manager. Okay. So I am sure you have already had quite a lot of experience in sales. Yes. So ngayong gabi po, you spend time listening to the most basic
beginner's Yes. course. So, did you find anything still useful attending a Yeah, beginner's course? although I've been with the sales before, Mhm. but it is very useful right now as it made me aware, you made me aware, the very important thing that the person you're dealing with is the person that you're going to deal, and that's the person you're going to close later, and Mhm. that's the person you're going to be the partner later. Very So in good. this process, um, it's all important that you need to question and you need to position yourself Mhm. and identify those areas that needs to be mitigated. What we mean is the gap, Mhm. fill in the gap, Okay. and the most important thing is you should know your product well. Not that you are instilling them or their mind to buy your product, but for you to inform the prospect that you do believe in your product. I would rather say that it's the customer who's going to run after your product, not that you're going to run after them. If you Galing. have a very good product, then anyone, even just a little bit of question, and you do believe that you do believe with your product, I surely believe that you can close anything, Very good. Thank you, ma'am. especially commodities. Yes. Thank you so much, Ma'am Rona. And I am glad to know that even if you are already a sales veteran, you found something useful in a very basic beginner's course. Yes. Yes, exactly. Thank you so much, Ma'am Rona. And Welcome, Sir Archie. tomorrow we will talk about product value. Okay, so one of the questions I will ask you tomorrow, what value does your product offer to your prospect? Isa ho yun sa mga pag-uusapan natin bukas. So we will understand the essence and the meaning of value. Something that a lot of sales trainers would tell you, it is not the product feature that sells, it is the product value. Okay? Huwag muna nating guluhin ang isipan natin ngayong gabi. Let's not bother ourselves. What do you really mean by product value and what is the difference between a value and a feature? We'll talk about that tomorrow. But just for all of us to understand, what we tell, what we show our prospect is the value of the product. Thank you very much. I have time for one more. May I have another volunteer, please, to share with us what you discovered tonight? And then I will give one final review on the classic basic selling model. And then I will give you an assignment, and then we will say goodbye. Archie, Richard here. Richard, go ahead. Actually, napansin ko lang sir na you're always asking permission. I'm just curious sir if there was a point in your life na parang may prospect na parang nairita sa'yo na parati kang nagpapaalam. Diba? Yun lang sir. Curious na ako if ever you have come across that one. Okay. Richard, thank you very much for that observation. That's a very important observation. It's also very important feedback to me. So, ladies and gentlemen, I am a believer in permission. Okay, so part ito ng tekniko. Kasi pag tinanong kita na, may I show you? Okay, can we use the next 20 minutes? Is that okay with you? Okay, pag umuo ka sa akin, sinusundan ko yung principle na binanggit ni Jude kanina, yung principle ni Brian Tracy. I am practicing you to say yes. The other reason is this. Pag umuo ka sa akin, naka-handcuff ka. Nakatali ka sa akin, umuo ka eh. Okay? Meron tayong agreement. Now, Richard, interestingly, wala pa namang nagalit sa akin for asking permission. Okay? So, wala pa nagsabi sa akin. Sinabi ko namang oo eh. Now, you will notice also, Richard, that I ask permission only once for every step. Okay? So, iba pa rin yun. So, iba yung permission for 20 minutes, iba yung permission for the purpose, iba yung permission for the framing. So, did you notice that, Richard? So, yes, sir. Yes, sir. Hindi pa rin siya repetitive. Ibig sabihin, I ask for permission each step along the way. Now, kung sakali man na mayroong maiinis sa akin dahil nanghihingi ako ng permission, okay lang sa akin yon. At least malinaw sa'yo na humingi ako ng permission. Umuo ka eh. Dahil umuo ka, hindi mo na pwedeng bawiin yun. Touch move yun ha.
yung oong binigay mo sa akin, hindi mo pwedeng bawiin. So Richard, yun ang reason. The other thing is, kasi nakasanayan ko na, it is so natural for me to do that, and it has always worked for me. The other reason why I do that, kasi Richard, ano yon, personal style kasi, iniingatan ko yung dating na suplado. When I was starting out, nung bata pa ako, that means 70 years ago, when I was still young, meron akong feedback na medyo mayabang ang dating ko. Okay? And hindi pala parang talagang mayabang ang dating ko before. Now, I look for ways para mabawasan yung risk na yon. Okay? So, kasi pag mayabang ang dating ko, nagti-turn off yung prospect. So, para mabawasan ko yung dating ko na masyado akong mayabang, ginamit ko yung power of permission. So, I say, may I? Nagka-pedal ka? Jonathan? Nagka-pedal ka? Jonathan, yes? Sorry. Sir Archie, Go ahead, Ayan. yes, na-observe ko din yung pagiging polite mo sa pakikipag-usap sa customer. Okay. Yan ang na-observe ko, sir. So, Ian, is that an asset? Is that a positive or a negative for you? What do you think? For me, it's a positive. Okay. An asset. Good. Ian, explain ko yung reason. Uulitin ko yung sinabi ko kanina, yung principle of mirroring behavior. Kung paano ka mag-behave, mataas ang possibility, ganun din mag-behave sa'yo yung prospect mo. Totoo yan, sir. Okay? So, for example, kaya hindi napunan niyo, hindi ako nagmamadali magsalita. Para yung prospect ko, gagayahin niya yung subconsciously, gagayahin niya kung paano ako magsalita. Now, kung ginagawa ko to ng face to face, pati yung kung paano ako umupo, okay, papakita ko sana sa inyo yun, kaya lang hindi na tayo live venue ngayon eh. When I was doing sales training in the past, so even how you sit down, where you sit down is part of the whole training. Kasi magmi-mirror ng behavior mo yung prospect. So for example, pag papunta na ako sa serious business, medyo naka-lean forward na ako. Papupunta mo, nagli-lean forward din yung prospect mo. Okay, mini-mirror ka niya. Tapos pag mabait ang dating mo, napupuna mo, uma-adjust din yung boses ng prospect mo sa'yo. Okay? So, 90% of the time, they will mirror your own behavior. So, I behave the way I want my prospect to behave. Marge! Thank you, Sir Archie. Thank you, Ian. Ang ganda ng question mo. Ang ganda ng observation. Thank you. Marge, ikaw naman. Yes, Sir Archie. For me po, this is really a good way na may ayos ko on how I do sales. Kasi po, ang kagandahan po nitong training na ito, minsan malimit po kasi tayo, lalo na yung mga nag-i-start pa lang. Parang you have your own style and yet you don't know na pwedeng yung magulo. So wala po, hindi po siya. Ngayon nung nakita ko po na inisa-isa ninyo, na-realize kong, ay, nauna pala yun. Parang gano'n, ay, nauna pala ito. Dapat pala itong mauna. So, it's good na nagkakaroon ng clarity ang lahat. And then, yun po, iayos ko, I could say na, and the next time around na I would be presenting yung pong sa client, it would be in a process. Yung mas maayos at mas okay po yung presentation. And mas maganda kasi mas mauunawaan nila at the same time yung connection mas magiging maganda. Kasi kung hindi rin po ganito kung naguguluhan ko or magulo yung iyong proseso, definitely your client, yun din ang parang maguguluhan din. Yes. Yeah, so another thing is, the really good thing na meron kayong connection is that, in a way po yung katulad ng ginagawa nyo kanina, you keep on asking questions and then, yun nga po, nasasign na mag-yes yung client is, ang maganda na kumbaga yung mind setting nandun. So unconsciously yung nasa psychology na parang gano'n, meron ng gano'ng effect. So maganda kasi yun, yung connection and yung po ninyo rapport is really nandun, nasa position, naka-position at saka mas magiging maganda ang kalalabasan ng presentation and selling. Thank you po.
Maraming salamat, Marge. Marge, ano ang line of business mo? I'm a wisdom broker po sa Okay. success. Very good. Thank Okay. So magagamit mo ba yung method? Yes, Magagamit mo? definitely. Okay. Very good. Thank you. Thank you. Rina, you get the last question tonight, or last observation. Go ahead, Rina. Yes, Sir Archie. First and foremost, sir, thank you po for the learnings. Thank you for the very simple pero very informative po. Salamat po talaga doon. And then actually wala po akong question. Talagang gusto ko lang magpasalamat, sir. Kasi ito rin po yung isa na parang okay, review. Kasi minsan po nakakalimutan natin kasi siguro may hinahabol tayong kunyaring quota or something. Napupush tayo minsan ng shortcut shortcut natin. Pero at the end, instead na makuha mo, hindi mo siya nako-close. Kasi ito yung magre-remind sa atin na may process talaga. Okay. Diba? Hindi lang siya, uy, bes, bili ka na, ganyan. Hindi pala po. Okay. Hindi ganon. So talagang may process, may connection, and it is all about the prospect. Hindi yung dahil makakota ka. But in reality talaga, ito po kasi yung nagiging parang nakakalimutan ng mga salesperson. Benta-benta lang ang nangyayari. Okay. Minsan tatanungin mo yung client mo, naintindihan mo ba? Ano ba yung binili mo? O ano ba yung hawak mo insurance? Naintindihan mo ba siya? Minsan parang hindi ko talaga alam yung benefit niya. Ganyan. So, yun yung nakakalungkot. Pero with your class po, kahit yung March 6 po, na-realize natin na we have a mission. Okay. Hindi lang siya talaga benta-benta. So we have a mission to help others and to let them realize kung ano talaga yung kailangan nila. At yun lang po. Thank you Sir so Archie, much, thank Rina. you. Thank you. Okay, I have time for one last. Yoli, go ahead, and then we will close. Pakinggan muna natin si Yoli before we say goodbye to one another. Yoli, go ahead. Did you raise your hand? Yoli, nakamute ka. Paki-on mo ang microphone. Sir Archie, gusto ko lang po magpasalamat kasi napaka-interesting po yung topic at saka po ang dami-dami ko pong natutunan. Nakaka-excite po kasi parang yung manner po ng pagtatanong niyo po sa prospect niyo is parang nagkukwentuhan lang. So, parang sa akin, actually parang ginagawa ko na rin po siya. Hindi lang po ako curious na ganun din na po pala yung process. So, parang hindi talaga pala siya, sir, mahirap gawin. And ang maganda po kasi parang nagkukwento ka lang, hindi po na nakikita ng prospect mo na you are in the process na parang kinukuha mo na po yung kung ano yung gusto niya, kung ano yung mga kailangan niya. So parang sa akin po, parang natural lang. So thank you po, Sir Archie, kasi magagamit ko po siya talaga. Kahit kasi po sa clients po kasi namin, like po sa clients namin, ma-apply ko siya kahit po hindi sa business. So, thank you very much po sa learnings talaga, Very sir. good. I am excited po para bukas. Thank you so much. Ladies and gentlemen, meron akong request sa inyo bukas. Pwede ho ba tayo magbihis ng business attire? Tomorrow, please come in business attire kasi tuturuan ko po kayo ng how to frame yourself on the computer camera. Okay, so isa ho yan sa aking racket. Ako, I train people for media interviews, especially television interviews. Isa ho yan sa aking pinagkakakitaan. So tomorrow, part ho ng ating learning is, I will show you how to position yourself in a Zoom conversation. So bukas po ang request ko, come in a business attire. Business attire is, ano yung isusuot mo? Kung ang kakausapin mo over Zoom, isang importanteng client, prospect na magsasampa sa'yo ng magandang hanap buhay. Okay? So you pick that particular attire that you will wear. Ideally, wag ho kayo magsusuot ng very loud colors. Wag ho pula. Okay? Wag pula, wag very bright yellow. Okay? Ang choice ko, yung may mga medyo subdued colors, tapos solid. Okay?
Katulad yung suot mo, Ima, solid yan. Yung suot mo, Marge, yan ay solid. Okay, so yung suot kong kulay ngayon, solid ho ito. So part of tomorrow's bonus learning, how do you position yourself in the camera? At bukas ang aabangan ninyo ito, paano ko i-close? Paano ko i-close yung sale? Bago ko i-close yung sale, magmamatch muna ako. Gagamitin ko yung lahat ng sinabi ni Ima para isarado yung sale, para gumawa ng magandang presentation. So tomorrow, please come early. Bukas na ho ang Zoom room ng 5 o'clock. Kung nasa Zoom room na ho kayo by 5:25, 5:20, pwede na tayo magkwentuhan. 5 o'clock ho, i-on ko na para yung mga dadating ng maaga at gustong magtanong, ready na ako to answer your questions. At kung kayo ho ay gusto nyo sulitin ang pera nyo na binayad dito sa workshop, 5 o'clock dumating na ho kayo, magpa-coaching kayo sa akin. Sabihin nyo, Sir Archie, practice ako ng opening ko with you. Ay, di, sulit ang pera mo, nakapractice ka na sa akin. Okay? So 5 o'clock, bukas na ho ako rito. You want to come early, to be coached. You want to practice with me? Step 1, step 2, gawin natin. So, ladies and gentlemen, we will say goodbye and good night now. And you will all be in my prayers tonight. And I will pray that our very generous God and Creator will bless all your businesses. Okay? Now, blessing happens because blessings from God are a free gift. Pero meron naman tayong konting cooperation with the grace of God. Ang cooperation natin doon, let's learn and let's use the process and the skills. And then God will give us the grace and He will set up for us opportunities that has always been there. Good night, ladies and gentlemen. I will see you same Zoom link tomorrow, 5 o'clock p.m. Nandito na ako. Have a good evening, everyone. Have a good Thank you evening, po. everyone. Thank you, Sir Thank you, Sir Archie. Archie. Thank you. Good Come night. early tomorrow. Come early tomorrow. Thank you. See you tomorrow. Thank you, classmates. Yes, everyone. Thank you, everyone. Thank you. Thanks, Come everyone. come at your business attire tomorrow. Yes, See you Coach. tomorrow. Thank you. Thank you, everyone.